Good morning. Balik na sad me. Hello, good morning. Good morning, good morning. Good morning. Kaigang kaayo basta na oy. Kaigang kaayo. Morning. Nabalik na sad me. Hallelujah. Salamat sa kagawasan. Salamat sa kagawasan. Ikaw ang miracle working God. Dili man namo makita nga ikaw nagapamuhat, but ikaw Ginoo nagapamuhat. Dili man namo mabati nga ikaw nagapamuhat, pero ang tinuray ikaw nagapamuhat. Dili man namo nakita Ginoo nga ikaw nagapamuhat, pero ikaw nagapamuhat. Something good is going to happen. In the name of Jesus, your lives will never be the same again. Hallelujah. Hallelujah, we praise your holy name. Exalt the name of Jesus. Give him thanks. Give him adoration. We praise your holy name. Almighty God. Hallelujah. Hallelujah. Among ipakaulawan ang gahom sa kangit-ngit. Among gibungkag ang gahom sa yawa. Ang iyang kaugdahan ug ang iyang pagpamuhat. Among gibungkag sulod sa among kinabuhi. Diha sa among panimalay. Ug nini nga iglesia, kami gawas na tinabunan sa dugo ni Ginoong Hesus ug gihatagag kadaugan ug kagawasan pinaagi sa gahom sa Ginoong Hesus ug pinaagi sa pagministeryo sa Malang Espiritu. Hallelujah. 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 We bless your holy name. Ora baya na kasondo ro baraya na kasandada. Nagapamuhat ang Espiritu sa Dios. He's moving within us. Oh, Jesus delivered. Whom you have set free are free indeed. Amen. Ang gihatagan o kagawasan ni Ginoong Hesus, nahimong gawas nun. Amen. Ang gihatagan o kagawasan ni Ginoong Hesus, nahimong gawas nun. Amen. Lord, we bless your holy name. Plakpakan na itong buhay nga Diyos, mga igsoon. Lord, we magnify your name. We thank you, Jesus. We magnify your name. We bless your holy name. Thank you for the freedom. Thank you for the deliverance. Thank you, Lord. Hallelujah. Two 2,000 years later. Tao ka ng lakaw, pero doon na pipila lang mo din rin akong di-undergo sa DE. DE ka ng divine appointment. Mamao sa encounter niya to. Doon na may encounter team din akong ginisolve. Kanya hinahinay rin, pero nagkuhan din ko. Nagsugod, di ba? Ako mismo, ganda ko po. Kuhan sa pastor, saan na siya? Diyan na paingon, ang imposa mo kanina simbalay. Simbalay ka rin. Simbalay, dyan? Simbalay. Kaya nag-timing siya niya batin. Will of God, gid ba? Hindi nang tubo. Una, nadipit na ang purpose. Mo gyud. Oh, asam sila man ang So mga igsuon, ani ata diri karong adlaw nata sa Blessed Life Global Fellowship. So, mo na ilang church diri no diri sa Kauswagan. Ayan, sulod ta. Napod sila yung mga health protocol na rin. Yes, mga kapatid nating Kristiyano, andito po tayo ngayon sa Blessed Life Global Fellowship. And as you can see, this church is ongoing for renovation. So please support us by sharing this video from Tatak Kristohanon. And kapatid, if you are willing to support or help this church in a little ways, o baka po ay sobra-sobra na ang ating mga panalangin na bigay ng Diyos, pwede po at open po tayo for donation. Heartily give to share your blessings
sacrifice to this church for God's glory. And in 1 Corinthians 15:58, sabi po doon, I stand firm, your labor in the Lord is not in vain. So lahat ng pagsiservisyo po natin sa bahay ng Panginoon ay hindi po masasayang dahil the more you give, the more din ang blessing na ibibigay sa iyo ng Panginoon. At sana po ay suportahan natin ang mga taong handang magserbisyo sa Panginoon at lahat ng kanilang activities, ma-online man o hindi. So God bless kapatid, stay safe.